Hello guys, welcome na naman sa isang unboxing. So ngayon mag-unbox na naman tayo. Meron tayo ditong tablet, no? Mura lang ito, nabili na naman natin sa Lazada, no? So tignan natin to. So tignan natin. So tignan natin yung murang tablet. So user kids tablet to. Kaya pang bata lang din. Ito yun. Tingnan natin. So, ako naman yung pagkakapackage niya, no? Balit ng bubble wrap. Ayan. So, ayan siya, no? Medyo lang yung nayupi. Alright. So, ito nga pala siya, no? So, ayan na, nakita natin. Sunsonic yung niya. Ayan yung niya, no? So, kulay pink kasi bibigay ko sa anak ko na, babae, bunso. So, ayan siya. Ayan yung box niya. Wala na ibang wala siyang ibang label, basta ayan lang. Tapos Sunsonic. Wala, medyo dito, mayupi. So buksan ko na rin natin to. Okay naman yung yan, sealed na sealed. Kaya natin siya, ayan na, no? So ayan siya. Pwedeng mag-imaya. Tingnan natin kung iba muna ang laman niya. So meron siyang OTG. Kaya may so meron siyang OTG cable. Kaya lang yung niya, yan, OTG cable. Meron siyang micro USB cable. Tapos ang kanyang charger ay yung yan, hindi na yun. So maganda na meron siyang micro USB cable na nakaiwalay, pero meron yung charger niya is tapos ayan, micro USB. So parang dalawa yung niya, no? So kasi ito dahil hindi siya natatanggal siguro baka nag-provide sila ng micro USB din. So maganda yun. Tapos merong headset, yan, pang low quality sa mukhang pero okay lang naman. Ang price nga pala nito is 1,299 ata. So yan, manipis yung niya. So konting bata lang to, no? So sira na to, malamang sira na agad to. So baka hindi naman gagamitin kasi wala na. So tingnan natin siya, no? Ito yung Sunsonic, no? Ayun, meron pa pala dito pala yung niya. Meron siyang tips and reminders for Android tablet. Okay, sige. Only as 1 GB RAM. So there's so expect naman sa price niya, no? So okay na sa akin. So tingnan natin siya, may bubble wrap. So ayan, ayun plastic. So meron siyang kasamang screen protector. So maya natin install yan. But may ganito to. So ayan, baka para hindi ma-on, no? So baka protector lang yan, no? So alisin na natin yung plastic, no? Alisin na natin yung plastic. Ay! So maganda siya, no? Parang siya, no? Pang bata talaga siya, no? So meron siyang, sa tingin ko is memory card lang, no? Tapos yan, headset. Tapos ito parang parang stopper na siguro to, no? Pwede natin ito alisin para siguro hindi siya ma-on, para hindi ma-on yung dito niya. Ito yung power button niya, no? Ito yung USB niya. Tapos ito yung dapat parang yan, no? So parang siguro dati to yung parang bilog, in-update na nila ng USB. So parang wala na yung black na to, wala ng butas. Pero parang siguro yung old version ito is yung parang bilog, mga lumang so parang lumang to, parang in-update lang. So wala na siya ibang ports, ayun lang. Siguro ito is volume button, volume button na may plus o minus. Tapos ito headset. So yung power button niya is siya, yung color pink. Tapos yan, so open na natin, no? Tingnan natin. Ayun nga pa, may camera siya, dual camera. So alam pala siya, no? Ito is mukhang siya, hindi siya pwedeng lagyan ng SIM na, so parang wifi lang siguro to. Oo, kasi parang sa memory card to, micro SD lang to. Wala na, hindi to, wala naman siyang parang SIM inject. Pwedeng easy, wala.
So wifi lang to. So buksan na natin. So pala siya nag-on. And yun. So ayun nga, MediaTek. So mga lumang ano pa siguro to. Huwag lang siguro sana siyang ano. Siguro at least sana lollipop man lang sana siya o kaya ano Android 6 marshmallow. So siya, tingnan natin, hindi ko na siguro yun, medyo mabilis naman siya ng ano. Na-expect ko medyo magtagal siya mag ano, pero okay naman. So ayun lang siya, no? So okay, ayun na, meron na siyang games. Ayun, may naka-install na siyang games. So sorry sa ano, no, sa nag-aano yung ano, no, backlight, no. Tatry natin to, patayin ko yung ano, yung light. So ayan, no, para hindi nag-ano yung ano. So focus natin, hindi dito siya focus. Ayan. So ayan, no, meron. So diyan ko lang kung default apps niya na yan, no. So meron na siyang Candy Crush, Cut the Rope, may mga games na siya pambata. So ayan, so meron na siyang YouTube. So tingnan natin yung settings niya. So, no, so wifi siya, no. So on natin yung wifi, pero tingnan natin yung ano, storage. So 14 gig. So bali 16 gig siya, no. So ay alas may 14 gig na available, 14 gig available. So mga ano lang yung ano niya, hindi masyadong malakas yung kain ng ano niya. Set up pa lang yung wifi natin. Ayun, connected na siya sa wifi, no. So okay yan, tingnan natin YouTube. So yun, no, gumagana na agad siya, no. Ano ba siyang account? Baka may account na agad to, ay, akala ko may ano, sign in mo nakalagay. So yun siya, no. Natin, no, sa may channel ko na lang, no. Ayan, no, ayan. So okay siya. Oh, mabilis-bilis naman siya. So yun nga rin, yung screen niya is talagang ano, ayan, yung pero responsive siya, no. Nakakabilis niya siya, no. Mabilis siya, no. Kahit pa paano mabilis naman siya, no. Sa alagang ano na 1.2. So pwede na ito sa pambata, no. Pambata talaga, no. So okay siya. Pwede na to, no. So pambata talaga, no. Okay. At least ano siya, no. Screenshot. So ito may ano siya, no, sa automatic may screenshot siya, no. Ito, no. So okay yung ano niya, in fairness sa ano niya, so yung camera niya hindi natin makapag-export dito, no. parang ano pa, year 2000 na camera, sobrang ano. Meron siya dito. Ultra definition to. Okay. Tingnan natin yung ano niya. So ayun, tignan nyo, kahit may apat ng ano, no, hindi pa nako-close, no. So responsive pa rin siya, no. Pero close natin siya. So meron siya ditong SIM toolkit, kaya lang sa tingin ko wala siyang SIM card, eh. Kung meron tong ano, lahat to, sa tingin ko wala siyang SIM card talaga, eh. So ito yung parang yung speaker niya, no. So parang nasa bibig, no. So okay na siya, no. Mabilis, no. Ang ano yan, no. So responsive. So meron siyang wifi. Tignan natin na setting. Meron siyang wifi, bluetooth, plus meron pa siyang data usage, no. So pero siguro sa default lang din doon ng ano, no. Sa tingin ko wala siya talaga siyang ano. Pero update ko kayo kung sakaling meron siya talaga siya. Display niya is brightness.
Yun na yung max brightness niya. So yan na yung pinaka back brightness niya. So yun na 15 minutes. So may siyang cast string. So yun pala maganda na. So apps, location, security. Ano yung security niya? Slide 9, slide, face unlock, voice unlock, pattern, pin, password. So about tablet natin. Yan natin kung mayroon siyang update, wireless update natin. Okay na. Updated naman siya. Oh, Android 9. Android 9 ah. Oh, Pie siya. Android Pie. Kasi tingin ko parang hindi siya isang original Android pa yun, o baka may siya Candy Crush. So tingin ko kasi pagka ito responsive, kaya kasi pagka in-update natin yung mga apps nito, ayun, lakas lakas ng ano yan, no? Okay siya. Ayan, no? So responsive. Kalimutan ka maglaro yan. So okay siya na responsive, no? Medyo nakalimutan ko na maglaro ng ano, pero yan, maganda siya, responsive yung ano niya, maganda. So ewan ko lang kung may tatry ako dito kasi yung gusto ng ano ko is Roblox. Gaming test natin siya, no? So far, no? Nakikita yung responsive, no? Ganda ng ano niya, no? Mabilis siya. So yun nga lang kasi ito default app, kasi pag mga old apps na mga ano, ang magkakaalaman to, no, kapag ka na-update yung mga apps, pwede silang bumagal, no? Kasi yung mga apps ngayon pagka yung mga new apps medyo nagbumabagal yung ano, pero sana supported pa rin nila yung ano nito. So ito na, no? Baba. So yun, no? Super impressed naman ako, no? So meron na siyang may piano. Okay. So okay talaga siya, no? Pambata. So sa YouTube nga lang, baka palitan ko to. Baka yung YouTube keys lang ilalagay natin. So natin yung YouTube na ano is nabasa pa bata kasi gagamit din nito, no? So responsive siya, no? Para sa halagang 1,300 lang, no? Ganda, no? Responsive siya. Okay naman siya, no? Responsive siya. So screen lang, no? So yung pang old tech siya, no? Hindi siya yan, hindi siya, no? Ay, sa baba. Pero maganda, no? Bilis yung ano niya, no? Sana nga lang kahit pagka na-update na siya, no, okay pa rin yung ano niya. So yung build quality niya, so note ko lang, no, ano siya, no, so plastic siya, no, so matigas siya. So yung ano niya, kahit yung gilid niya, no, matigas, no, so hindi siya yung rubber, no. Pero tingnan natin, no. So i-update ko kayo sa mga ilang buwan, no, kung magtagal to, at sana naman hindi siya madaling mabasag, no, kasi bata yung gagamit. Pero sa lang, no, medyo plastic. So maganda rin nga, medyo yung grill, malakas yung tunog niya, medyo kayo yung medyo pwede mo padin niya kasi malakas yung ano niya, diba? Naka-mid pa lang yun, no, mid pa lang yung ano niya, no? Lakas na pagka tinodo pa yan. So malakas yung sounds niya, no. So sa price niya okay na siya. So pati napaka-responsive, no, nakaka-amaze.
So tingnan natin yung ano yan, no? So ang ganda yung ano niya, no? Yung ano niya, no? Responsive pa din, no? Ayan, di ba kayo, oh. So mabilis siya. Okay naman siya. So yun nga lang kasi naka-wifi kami dito na 50 Mbps yung napaka 50 Mbps naman yung wifi namin, kaya hindi ko lang alam kung ano, kasi ano naman siya, nasa wifi naman siya, so tingin ko okay na rin siya. So nabili nga pala ito, ulitin ko na, nabili ito sa Lazada, no? 1,300 o 1,299 bili ko, basta ganun, siyempre plus delivery fee. So okay naman siya. Ayun siya, so model ano siya, Q88J01C Sunsonic. So wala naman kasi ibang info dito, no? So online dito yung ano natin. So yan yung gagamitin yung YouTube dito, no? YouTube Kids to, kasi para sa bata to, no? Para lang yung ano niya, yan, no? So nakaset lang siya sa 5 to 7 years old, kasi 7 years old rin siya. Gagawa ako ng ano, ng separate na game test, no, para tingnan natin, no, tingnan lang natin, no. Tatry natin dito mga Roblox, Minecraft. Try natin kung kakayanin yung Mobile Legends. Try natin kung baka sakali, di ba? Pwede yung taga nagtitipid, no, kahit na parang pang-bata lang natin, baka malay natin, no, baka kayanin, no. So tatry natin, no, baka sa susunod na video na gagawa ko ng mga games na kung sakaling kayanin nito, no, kung gagana yung mga games na yun, kung malag, kung malay natin kaya ng low settings. Yung sa Mobile Legends, kung meron yung parang light version siya na ano, no, pwedeng gumana, yung walang ano, pero tingnan natin, no. So ayun guys, no, kung may mga question kayo, no, so yan natin, no, so tatapos ko na yung video, no. Kung may tanong kayo, no, comment lang below. So ayun guys, no, thank you sa panonood, hanggang sa muli.